Wow. Yun. Full. Ano? Malaki mga kalabro pa. Dun sa pool. Yan o. Yo, what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kalabrakada. At muli na naman tayong magbabalik sa ating fishing adventure. At makakasama pala natin walang iba kundi ang matinding mangingisda from Toledo, Cebu. Ayan si Kalabrakads Jomar. Shoutout mo naman yung mga taga Cebu. Out ko yung taga Toledo, Cebu, yung mga fisherman yan. Ayun no. Time check pala tayo mga kalabrakada. Ayan 6:55 ng gabi. So ngayon andito ngayon tayo mga kalabrakada sa may Hibasan. So susubukan nating manulo dito sa may Hibasan. So wag na nating patagalin to. So let's go mga kalabrakada para may mahuli tayo. Grabe mga kalabrakada. Wow. Ang laki oh. Apa? Boleh oh. Sige. Lambay. Yun. Tinakma na lang ah. Lambay. Mga kalabrakada po dito oh. Ayan ah. Yun o, pugita. Dali din ang pugita. Eh, dali mo. Dali siya o. Pugita. Pugita mga kalabrakada. Mga kalabrakada o. Huli tayo. Laki oh. Yun, sa pool. Mga kalabrakada, sa pool oh. Kahuli din. Tinawag tayo ng kalabrakad ni Jomar. Huhulihin nata. Sige, banatan mo. Sige, banatan mo. Yun. Ano yan? Oh, dapa. Oh, dapa oh. Malaki oh. Kadali. Kadali ng dapa. Sige, Ruben. Kalabrakada so may dapa ano? Yun full mga kalabrakada dapa oh. Padali din dapa. Sige. Dali. Yun. Sapul. Diniin pa talaga. Yun. Yun o. Malaking tatag. Sunugan mga kalabrakada. Yan. Sunugan o. Boom. Malaki mga kalabrakada. Para ma-videoan kita. Malaki mga kalabrakadang sunugan oh. Sabi.
mga kalabarkada. Kita, dali. Mga kalabarkada. Ano? Sa pool. Ayun oh. Oh, mahigit ng 1 gramo to. Ako na. Okay. Ano? Ang laki oh. Boom! Sa pool. Ha? Wala na. Ang laki oh. Wow. Dali. Sige. Wala, lumat na. Dami raw huli oh. Ang lalaki ng huli oh. Ayan oh. Wow. Tsaka, ang lalaki mga kalabarkada. Oh. Woohoo. Ang laki. Ito. Oh. Dali mo. So yung mga kalabarkada no, bali nakaahon na kami tapos nakapag-BS na rin. So uwi na tayo. Ayan si kalabarkada sa Juma no. Alright, ang daming huli. Salig tayo sa taas. Bigyan tayo ng grasya araw-araw. Iyan no. Sa may kapal. Amen. At suporta kayo palagi sa aming mga video. Susunod marami pa na pang-iilaw. Panahon ng tag-init dito sa Japan. Pero ngayon medyo malamig lang, kunti lang ang makikita nyo kasi nilalamig na kami, hindi na kinakaya yon sa katawan namin. Kaya uwi na tayo. Kaya nga uuwi na kami, doon na lang nyo makikita yung huli namin.